Nagbigay ng paalala ang isang Filipino community leader mula sa Hong Kong sa kanyang mga kapwa OFW sa bansa tungkol sa kanilang tungkulin sa paglalakad kasama ang mga alagang aso ng kanilang mga amo. Ang paalala ay dumating matapos niyang tulungan ang dalawang kapwa OFW na naaksidente habang ginagawa ang kanilang mga tungkulin sa paglalakad kasama ang mga alagang aso ng kanilang amo. Ikinuwento ni Buban na humingi ng tulong sa kanya si Nel, isang kapwa OFW matapos itong magtamo ng mga sugat at pasa matapos siyang kaladkarin ng aso. Sabi ni Nel habang naglalakad sa kalye, ang aso ay nakakita ng baboy ramo at hinabol ito. Mabilis na tumakbo ang aso habang hawak pa rin ni Nel ang tali. Dahil dito, nahulog siya sa lupa at nasugatan ang kanyang ulo. Agad na tumawag ng ambulansya si Nel para humingi ng tulong at isinugod siya sa ospital para magamot. Nang malaman ang insidente, tinanggal siya ng kanyang amo. Tinulungan ni Buban si Nel na iulat ang kanyang kaso sa Philippine Overseas Labor Office o POLO para humingi ng payo. Bago ang kasong ito, humingi rin ng tulong kay Buban ang isang matandang OFW. Nahulog ang OFW mula sa sementadong hagdan sa kalsada. Nagtamo siya ng mga sugat sa kanyang ulo at tumawag ng ambulansya para sa tulong. Sinabi ng nakakatandang OFW na tinulungan siya ng kanyang amo noong panahon na siya ay nagpapagaling sa kanyang mga pinsala sa ulo. Sa ngayon, kasalukuyan pang nagtatrabaho ang matanda sa kanyang employer. Samantala, nagbigay naman ng paalala si Buban sa mga kapwa OFW na nakakaranas din ng parehong trabaho. Anya, kinakailangang magtakda ang mga ito ng schedule oras para ilakbay ang mga alagang aso. At hinikayat ito ang mga Pinoy workers na magkaroon ng kamalayan sa pag-uugali ng kanilang mga alagang hayop. Gayunpaman, bukod dito, sinabi ng opisyal na mayroong dalawang naiulat na kaso sa kanilang tanggapan mula sa mga OFW na nangangailangan ng atensyon para sa mga pinsalang natamo matapos silang hilain ng mga aso ng kanilang amo habang naglalakad kasama ang nasabing mga alagang hayop sa kanilang tungkulin.